What's up po mga kasangkayan? At mga langga! Ako nga po pala si Yantin! Welcome to our channel, Yantin Twentyseven. We create cool dances and fun vlogs! what's up po, other buddies kasangkayan? Ako nga po pala ulit si Yan. Check this out! Hey! Yun po mga buddies! Kasangkayan, kamusta po kayo ngayon? Sana po ayos tayong lahat. 58 tutorial na po natin entitled N-LUV. Siyempre, by our loading sila 2AMBOYS at MANNEX Manhattan. Props, gusto ko nga po muna pala magpasalamat sa inyo. Maraming salamat po kasi yun din po yung number 57 tutorial ko na pinamagatang, ang lalim, pinamagatang Tagalog na Tagalog. Sidekick Dance Challenge tutorial naman po. Ayun, yun naman po pinasikat ng ating loading dance ko dito sa Pinas, ang mastermind. Ayun, so maraming salamat po ulit. Kasangkayan, kung hindi nyo po napapanood, ilalagay ko po sa end screen tsaka yung link sa description box. Okay po, wala lang, patumpik-tumpik pa, let's go! Kasangkayan, Mga langga! please huwag niyo pong kalimutang mag-like, subscribe, comment, Share for more! at paki-on na din po yung notification bell nyo para po updated kayo sa mga bagong videos namin. Ayos po? Okay, folks, kasangkayan. Doon po muna tayo sa yung unang-una, syempre sa unang-una tayo magsisimula, bobo lang, hanggang dun sa, alam ko naman ang naampakay mo sa akin. Hanggang dun muna tayo. Okay po, tama na! Okay po kasangkayan, start na po tayo, simula po tayo dito sa kanan, okay? Diba sabi po niya, unang-una. Okay, ganito lang po natin, iangat lang po natin yung dalawang paa natin, gano'n. Tapos yung kamay po natin, left, that's right, balik. Unang-una. Okay, tapos atras tayo ng 3 beses. 1, 2, 3. Okay, tapos harap po tayo sa kaliwa. Hahap naman po natin or i-step naman natin yung kanan. Ganyan, okay? Tapos, pagka-step po natin ng kanan sa kaliwa, ganon. Ayoko. Diba sabi niya? Ayoko. Okay? Tapos, kaliwa naman, iharap natin. Okay? Tapos, ganun na siya. 1, 2, 3. Okay? Parang, ito, yung paa niya gumaganyan. 3. Okay? 1, 2, 3. Okay, para masimulan natin na maayos, subukan po natin ulit. Okay, mula yung sa unang-una hanggang sa 1, 2, 3. Ayos po? Okay. Unang-una. Okay, isa pa. Unang, 1, 2, 3. Tapos, kanan. Ayoko. Okay, tapos, kaliwa. 1, 2, 3. Yan. Ayoko na pagbiruan. Kaya na pong bahala sa lyrics, hindi ka naman kabisado. Munta nga lang. Tapos next po. Next po natin. Pangalawa. Yun. Igaganto nyo po yung katawan nyo. Yan. Papunta sa kanan. Yan. Pangalawa. Okay? Ay, pangalawa. Yun. Diba? Pagdating po ng pangalawa, diba una muna. Una, tas nakaganyan. Diba turo? Tapos, pagdating po ng pangalawa, slide nyo na siya, okay? Pangalawa. Okay, tapos, yung sunod naman po, ganito siya. Ganito. 1, 2, 3. Okay? Yung paa po niya, atras po siya ng 3 beses. Ganito po. Balik, 1, 2, 3. Yan. Tapos, para ma-atras po natin siya, para ma-slide po natin yung kaliwang paa, dun po sa mga hindi pa alam kung paano gawin yung ganito. Bale, parang medyo gliding po yung style niya, gliding. Tataas nyo lang po yung kanang paa nyo. Yun, yung pinaka-toe, taas nyo siya. Tapos doon nyo po ilagay yung timbang, timbangan, yung bigat. Tapos tsaka nyo slide yung kaliwa. Yan, kailangan magaan yung kaliwa, ganyan. Kasi parang gliding yan. Ay! Okay, so yun. Yan, okay? Basta ang mabigat kanan, tapos magaan, yung ilalabas nyo, yung kaliwa. Okay, balikan to siya. 1, sapat 2, sapat 3. Yun. Okay ba yun? Tapos yung kamay naman po, mula dito, di ba? Ikot, circle, 1, 2, 3. Yan. Yun. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay? Turn na po natin siya, nakasabay yung paa. Okay? 1, 2, 3. Okay, isa pa po. Isa pa po, kasangkayan.
Game. 1, 2, 3. Okay. You got it. Let's go. Okay, next po natin, Props. Ito po. Gamit yung kanang paa natin. Harap tayo. Dito naman sa kaliwa ulit. Tapos, ganon. 1, 2. Okay, balik. Parang ganito po siya, di ba? 1, 2, 3. Tapos, kanan. 1, 2. Yan. Huwag niyo po siyang i-stiff ha. Huwag po yung matigas na 1, 2. Huwag yung basta sobrang na siya. Smooth. 1, 2. Yan. Ganyan lang. Tapos, kaliwa naman. Kaliwang leg. Harap tayo sa kanan. Okay. Tapos, 3, 4. Okay. Ulitin pa natin yung part na yun. Yung swabe-swabe. Okay. Sa kaliwa muna, using our right leg. Harap sa kaliwa. Tapos, 1, 2. Kanan naman tayo, using our left leg. 3, 4. Diba? Ganun lang siya. Yun po, ganun. I-hop natin, pabalik sa harap. Itong kaliwang paa. Okay? Yan. Tapos, tuloy-tuloy na po siyang hop ng hop. 3 beses. Tapos yung kamay po, or 4 times. Tapos yung kamay, 4 na beses. Right, left. Tapos, yung ulo, sumasabay kung nasan yung kamay. So, right, left. Tapos, yung paa, tuloy-tuloy siya na hop 4 times. Okay? 1, 2, 3, 4. Got it! Okay? Ready po natin siya. Diba? Mula po tayo dito sa swabe. And, balik. Tapos, 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos nun, harap tayo ulit sa left side. Okay? Ganito lang. Yung tuhod o yung paa. Basta umaangat ng konti yung paa. 2 beses. Tapos ito, alam. Tapos, konting wave ng ulo. Kanan, kaliwa. Tapos harap. Tapos boom. Okay. Tapos, konting swabbing move ulit. Papunta sa kaliwa. Okay. Using our right hand. Boom. Kaliwa naman. Okay. Tapos, hop tayo. 2 paa. Left side. Left. Huwag niyo pong papakawalan yung kamay niyo. Diba? Nakagano siya. Diba? 1. Kaliwa. Okay. Tapos, left. Right. Tapos, yan. Spread your legs. My favorite part. Diba, Han? Favorite part natin. Joke lang. Joke lang po yun ha. Bawal din minded. Okay. Diba? Tapos, ano lang kayo? Sige-sige-sige. Tapos, sige-sige-sige. Okay. Dito. Okay po, kasangkayan. Bago tayo mag-move on dun sa ang hirap ng ma-in-love hanggang sa uli, dito muna tayo dumula sa unang-una hanggang dun sa alam ko naman na ang pakay mo. Yung tagadagadad. Okay? Ito. Pag-alam muna natin. Tagadagadad. Tagadagadad. Okay, game. And 3, 2, 1. Unang-una. 3 beses. Tapos, kaliwa. Tapos, ito. Ito. Kaliwang leg. Tapos, 1, 2, 3. Okay, paglokohan. Tapos, pangalawa, slide, tapos parang slide ulit 3 beses. 1, 2, 3. Okay, tapos swabbing move ulit tayo. 1, 2, 3, 4. Okay, tapos hop, balik, tapos 1, 2, 3, 4. Tapos mukhang tanga, tapos mukhang tanga mo kasama yun sa, sa linya. Tapos harap din tayo sa liwa. Okay, tapos alam ko mukhang tanga siyan. Okay, tapos alam ko, tapos wave ng ulo konti. Right, left, harap, boom. Tapos swabbing move, pakaliwa, kanan, tapos huwag yung binawi ng kaliwa. Left, right, harap, tagadagadang, tapos yun na. Okay, yun na po siya, Pops. Tapos, this time po, doon na tayo sa ang hirap na ma-in-love. Yung pinaka-cool po niyang parte dito sa ulit. Okay po, game.
So, tapos na tayo sa ganun, di ba? Ganun, tigid-tigid, tapos 1, 2, okay po, tapos sabay sa beat, boom, tapos 1, 2, boom, dito po tayo, sa left side na tayo, tapos chill, 4 times po tayo chill, okay, 1, 2, 3, 4, okay, tapos balik, 1, 2, boom, 1, 2, boom, tapos 1, 2, 3, 4, okay, yun, tapos, or pwedeng ganito lang kayo, di ba? 1, 2, 3, 4. Kayong bata ako nakabukas yung palad nyo, yung kamay nyo, or nakaganon. Basta chill lang tayo, di ba? Chill na lang. Okay? Pasensya na po, kasangkayan kung hindi man perfect yung gawa ko kasi kaka-aral ko lang po ng sayaw kanina. Tsaka hindi naman ako perfect dancer, pero I'm trying my best to give it all. Or to give my all. Oh God! Yun, pagpasensya nyo po, please bear with me. Like my bear right here. Anak ko po yan, anak namin ng honey ko. Paano masabi? Tama na commercial game. Yan po, diba? Pag-last natin, diba? Bali dalawang best friend, diba? Tapos yung huli, 4, tapos ganun tayo. Papunta sa, ikot po tayo mula sa kaliwa hanggang sa kanan. Okay. Tapos, cross ulit, criss-cross. Yun. Tapos, bali, nasa kanan po tayo, paharap. Boom! Okay? Yan. Tapos, o pwede ba natin siyang ulitin? Isa pa. Ay, yung mic ko. Okay, isa pa po. Yan. Tapos, bali kaliwa po po tayo sa kanan. Alright. Tapos, cross pa ulit, paharap. Okay? Yun. Tapos ikot lang tayo. Ikot, ikot, ikot. Tapos nito lang po siya. 1, 2, 3. Yun, medyo mabilis siya. Boom, boom, boom. Yun. Tapos, parang ano lang ba na... Joke lang. Joke lang po. Tapos, ganito lang tayo. Tap, baba tayo. Ganyan. Tapos, 1, 2, pray. Parang pray lang siya. Pray. Okay? Tapos, sa kapila po. 1, 2, pray. Okay? Ulitin po natin yung part na yun. Yung, saan na tayo? Yung sa, doom, doom, doom. Okay? 1, 2, 3. Basta ganun lang kamay nyo. 1, 2, 3. Tapos, ulo, boom. Tapos, spread your legs. 1, 2, pray. Kaliwa naman. 1, 2, pray. Okay. Tapos, last but not the least, ito. Ito na po tayo, drops. Ayan. Ganun lang tayo. Bali, pagka ganun po. 1, 2. Tapos, 3, 4, 5, 6. Okay, tapos, itong left foot natin, yung heel muna. Heel, toe. Magkakabis lang po yan. Heel, toe. Tapos, tagdagdadag, boom. Or, boom. Yun. Ulitin po natin yung pinakahuling parte, nung huling parte. Yung sa ganun. Okay, mabilis po siya. Bale, pag ganun, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, heel toe, boom. Okay. Simulan po natin doon sa, yun sa, ang hirap na ma-in-love hanggang doon sa wow. Doon tayo. Slow version naman po natin. Okay. Slow down po natin siya. Game. Kaya-kaya niyan. Fish bomb! Di ba? Kapit lang, di ba? Stay positive at believe in yourself. Yeah! Lakas game. Right side. Okay, okay. 1, 2, boom. 1, 2, boom. Tapos 1, 2, 3, 4. Isa pa. 1, 2, boom. 1, 2, boom. Isa pa. 1, 2, 3, 4. Tapos cross yung paa or criss-cross. Papunta sa kaliwa. Isa pa. Papunta sa harap. Boom. Yan. Hanggang yan, di ba? Tapos po nun, papunta sa harap. Ano kasi yan? Tapos ikot tayo. Ayun. Loading ang utak. Okay. Ikot, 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 ikot. Tapos boom, boom, boom. Tapos wala. Boom. Tapos spread. 1, 2, pray. Tapos 1, 2, pray.
Okay? Pagka-pwede ka nun, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, tutun. Wow. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs and go tick tick. Boom, you blow me that head missing. Okay? As for yun, yun na siya. Ayun na po. That's pretty much it po, kasangkayan. Sana po may tutunan kayo sa simpleng tutorial natin ngayon. And please don't forget to anuhan? Subscribe, like, share, and comment. Yun, tama. Yun po. So, mag-like, subscribe, comment, and share lang po kayo para po mas gana pa tayong magtuloy-tuloy dito sa mundo ng YouTube. Napakasayang YouTube kahit napakahirap. Ayun. So, paano po? Kasangkayan, magpapaalam na po kami. Maraming salamat po ulit. Sana po share nito para marami tayong mag-inspire na magpatuloy sumayaw, di ba? Kahit beginner tayo or ano, di ba? Lalo sa beginners, di ba? Mga mahilig talaga sa sayaw. Kaya natin yan, basta practice lang. Yun, sana po, share nyo, like, comment, subscribe. maraming salamat po ulit. Peace and love, we love you all. Bye-bye po, ingat po tayong lahat. Keep safe, God bless. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok. Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung @27 Ayun sa TikTok, sa TikTok. Yes, konyo slang.